Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa inyong pagmamahal, donasyon at kaloob sa Greg Durante Ministries. Kita mo po ang laman ng aming puso. Kita mo kung paano kami labis na sa iyo ay sumasamba. Kaya ngayong gabi, gabi ng mga gabi, ngayong gabi, hayaan mong ang iyong mga dinalang anak mo ngayong gabi, walang isa man, Walang isa man na hindi makakaranas ng himala. Bawat isa, bata o matanda, ay tatanggap, makakatanggap ng himala. At ito ay pambihira at lagi niyang mahalaala ang petsang ito. O sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ito ay kaibang-kaibang. -kaiba hindi pa nangyayari kahit kailan sapagkat ang Diyos pagkumilos hindi sa iyong kakayahang maniwala. Siya'y kikilos at lalampasan ang iyong pag-aalinlangan. Ngayong gabi, sabihin mo sa iyong katabi, ngayong gabi, ngayong gabi, ngayong gabi, ngayong gabi, ngayong gabi tiyako na labis na pagpapala ay sa sa akin at sa sa aming pamilya sa pangalan ni Jesus sa pangalan ni Jesus sa pangalan ni Jesus sa pangalan ni Jesus Amen Aming Ama Napakatagal pong panahon na kami katulad ng mga awit ay laging nakakaranas ng kalagayang nakahihiya sapagkat hindi namin maranasan noon ang iyong kamay ng pagkalinga. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, kami ay hindi sumuko at kami nagpatuloy sapagkat alam namin na wala nang iba pa na kami ay pupuntahan, sapagkat nasa iyo ang buhay na walang hanggan. Kaya kami ay galak na galak, sapagkat na rating namin ang gabing ito, na ikaw ay may pambihirang panukala. Nahihigdan mo ang aming kakayahang makaunawa at kakayahang humiling. Kahit ang mga pagpapala namin ngayon ay yung hindi namin hiningi. Pero dahil alam mo na kailangan namin, kaya ito ay amin tinanggap. Amen. Amen. Sa iyo ang kaluwalhati at ngalama sa pangalan ni Jesus. So ang tinanggap mo ngayong gabi ay yung hindi mo hiningi. Amen. Amen. Hallelujah. Naniniwala ka ba? Amen. Na natanggap mo yung hindi mo hiningi. Amen. To Him that is able to do exceeding, abundantly, Above all that you ask or think, according to the power that is at work in you. So, ngayong gabi, ito'y natupad. Amen. Amen. Yung hindi mo hiningi ang ibinigay sa iyo. So, iba't ibang paraan po ang paggawa ng Diyos. At ang atin lamang gagawin ay makinig upang masagap natin ang gustong gawin ng Banal na Espiritu dahil hindi po ang gusto ng tao ang masusunod kundi ang gusto ng banal na espiritu. At titingnan mo ang iyong sarili, pag minsan ikaw ay dumarating doon sa punto ng iyong buhay na parang ikaw ay may pagtatanong at pagtataka. At ang Diyos po ay maunawain. At handa siyang tumanggap ng katanungan. At handa rin siyang sumagot. Kaya ngayong gabi, ito ika ikasampung gabi. This is the tenth night. Ang mensahe po, kung papansinin po natin ngayon, ang kauna-unahang araw sa summer na umulan. Ano po kaya ang ibig sabihin? Amen? Kaya yeah, sabi nga, inalis ko kayo sa Egypto dahil ang halaman na ninyo do'y dinidilig ninyo at inilipat ko kayo sa lupaing. Ipinangako ko sa inyo na hindi na ninyo didiligan sapagkat ako ang magpapaulan sa kapanahonan. Kaya yeah, tanggapin mo ito, this is your season. Amen. This is your season. Yan yeah, tama, claim it. This is my season. Ito po yung pag-ulan ng pagpapalat biyaya sa inyo. And maaaring tanungin mo, paano yung, kasama natin ng siyam na gabi na wala ngayon dito? Huwag mo na muna problemahin yun. Ang iyo muna tanggapin, nakaabot ka ngayong ikasampung gabi. Amen po ma. Amen. Hallelujah. Kaya ilabas mo ang iyong wallet at bagat buksan mo. Hindi ka mag-offering, huwag kang matakot. So speak blessing to your wallet and your bags. Sige po, speak blessing. Alam niyo bang magsalita ng pagpapala? Hallelujah. Sige po, speak blessing to your bags and wallets. Hukasakido kukusukura na the kidi kia da kasukra. Hura kaya na magada kasukra. Kinakan sila ko ang kakapusan sa inyong pananalapi. I cancel all the luck on your finances, in the name of Jesus. And I pronounce and declare an overflow, an overflow, an overflow. Nawalang sisidla na pagkakasyahang lagyan. In the name of Jesus, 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 this is the season of your finances. In the name of Jesus! Amen. Hallelujah ang Diyos po ay napakabuti. Hindi ka na maiingit sa iba, hindi ka na rin magsiselo sa iba, sapagkat ikaw ay sobra-sobra. Ikaw ay sobra-sobra. Ang isa sa ating talatang tinatayuan ng Isaiah 45 verse 3. Isaiah 45 verse 3. At kung atin pong babasahin ito at iyong uunawain, napakaganda po nitong talatang ito. At ang kausap ng Diyos dito ay hindi isang hudyo, kundi isang hintil. At ito'y si King Cyrus. And I will give thee, so I will give you Cyrus, King Cyrus, the treasures of darkness and hidden riches of secret places. That thou mayest know that I, the Lord, which call thee by thy name, I am the God of Israel. Kaya nga, kung atin pong unawain ang ating pagtatagumpay lamang ay kung kilala natin ang Diyos ng Israel. Hindi po Diyos natin. Diyos ng Israel. Bagamat uh, isinali tayo para ang Diyos ng Israel ay Diyos din natin. At bakit tayo nakasali? Sa Romans 11 verse 11. Romans 11 verse 11. I say then, have they stumbled that they should fall? God forbid. But rather, through their fall, salvation is come unto the Gentiles to provoke them to jealousy. Ang piniling bayan, lahi at tao ay tanging ang mga Hudyo. Subalit, nagtapos pansamantala ang pagkagiliw at paggamit sa kanila ng Diyos dahil paulit-ulit silang pinaalalahanan. Return to me your God. Return to me your God. Return to me. Atay at muling magkaroon ng buhay na relasyon. Pero hindi po eh nagtampisaw sila sa kasalanan. Kaya pansamantala sila ay pinigilan ng Diyos at pumili siya ng mga hintil. At kung papansinin po natin si King Cyrus ay pinili ng Diyos bagamat siya ay hintil para payamanin at pagtagumpayin alang-alang sa kanyang bayan. Salamat sa Diyos at tayo ay patuloy sa pangangaral ng mabuting balita ng kaligtasan, kapangyarihan ng Panginoong Heso Kristo at ito'y naisasagawa natin sa pamagitan ng telebisyon, ng radyo at ng website. At ito ay nakapagpapatuloy dahil sa mga kapatid na dumadalangin at nagbibigay ng kanilang financial na pagsuporta upang maitaguyod ang palatuntunang ito at gawain ng Panginoon. At uh, tatlong buwan na ang nakakalipas na kailangang magkaroon tayo ng sampung libong magtitiwala sa Diyos at magiging maalab sa pagtataguyod ng gawain ito ng Panginoon. At ito ay napakahalaga sapagkat tayo ay magkakaisa hindi sa isang lugar o isang samahan, kundi tayo magkakaisa para tayo ay makapanalangin ng sama-sama na may iisang adhikain at ito ay ang pagunlad natin sa buhay ng panalangin at paglilingkod sa Panginoon. At ang 10,000 ay darami sapagkat bawat isa ay may pamilya. At upang magkaroon tayo ng iisang pagkakaisa sa layunin ng pagliligtas ng kaluluwa. Ang radio set na ito ay isang regalong ibibigay ko sa bawat isa at kasama ang 50 sermons dito sa USB. Iatas mo lang po 'yan. At ito po ay merong apat na bahagi. Ito ay my penlight at ito ay my AFF at saka USB. Kaya hinahamon ko po kayo na magpadala ng inyong kaloob for 4,200 then I will send you this wonderful gift that will be a um, good help. Magigipong itong napakagandang tulong sa inyong paglagong espiritual. At ako po'y naniniwala na ang Diyos ay may malaking ginagawa at ito ay laging bago at hinding-hindi nyo po makakalimutan ang kagandahang loob ng Diyos. Kaya tuloy-tuloy masusubaybayan ninyo ang ating broadcast sa radio at uh, sa AM at uh, maging sa telebisyon pero kahit wala po kayo ng radio set o television set, meron po tayong USB at ito po yung inyong mapapakinabangan. Pagpalain po kayo ng Diyos at ang Diyos ay maluluwalhati at kami po ay makapagpapatuloy sa paghahayag ng mabuting balita at kayo ay makikinabang sapagkat ang inyong binigay ay babalik sa iyo ng Diyos ng gayong sukat, siksikliglig at umaapaw. Mapagpala po kayo ng Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen. Napaka maawain po ng Diyos. At ang kasunduan lang, ibibigay ko sa iyo, Cyrus, ibibigay ko sa iyo ang kayaman ng nasa kadiliman at ang kayaman ng nasa mga lihim na lugar na ibig sabihin, hindi matatagpuan kung hindi ipakikita ng Diyos na ang kasunduan, kikilalanin mo akong Diyos ng Israel. Wow. So, may kasunduan po. Kaya, nais kong inyong maunawaan ang ipinaunawa sa akin ng banal na Espiritu. At ang titulo na aking natanggap, I won't give up. Sabihin mo, I won't give up. Amen? I won't give up hanggat may buwan. Hanggat sumisikat ang buwan at ang araw, hinding hindi ako titigil. Hinding hindi ako susuko. Basta ang pangarap na ibinigay sa iyo ng Diyos, ituloy-tuloy mo lang. Amen? Sabay-sabay, I won't give up yung mas malakas na ikaw ay matapang naman dirigma. I won't give up! Galit! I won't give up! Urihin ng Panginoon. Kaya yung tatlo, insist, persist, resist. Kapag ikay nanghihina, iyong labanan yung panghihina. Basta laging iyong itulak, isulong yung iyong kahilingan. Insist. Hindi ako aalis hanggat hindi ko natatanggap ang aking kahilingan. Hindi ako titigil, hindi ako papayag hanggat hindi nagaganap yung iyong sinabing ibibigay mo sa akin. Sigaw mo ulit, I won't give up. I won't give up. Won't give up. Won't give up. Oh, hallelujah. Tingnan mo ang mata ng iyong katabi, nagliliwanag na. Insist, persist. Ibig sabihin ng persist, yun pong salitang yon ang una po ay balikat. Pag nakakita ka ng American uh, football o rugby, hawak po niya ang bola at ang pinagtatanggol niya yung kanyang bolang hawak at walang pwedeng humadlang sa kanya sapagkat yung balikat niya'y matibay. At nais ko pong ipaunawa sa inyo yung pangarap mong hawakan mong mabuti. At laging tandaan mo, hindi balikat mo ang kailangan sapagkat sa harapan natin nandun ang Diyos. Amen. At Siya ang makikipaglaban para sa katuparan ng ating pangarap. Amen. Sigaw muli, I won't give up. I won't give up. Malakas, I won't give up. I won't give up. At dun takot ang diablo at ang kampo ni Satanas. Kapag nagdiwang na, once a year po yun. Kapag nagdiwang na, ang mga Israelita, ang ibig sabihin, dininig ng Diyos ang kanilang pagsamo. Tinanggap ng Diyos ang kanilang mga handog. At ngayong gabi, na ayos kong ipaunawa sa iyo, ang mga pagluha mo ay tinipo ng Diyos. Ang iyong mga paghibig ay pinakinggan ng Diyos. At ngayong gabi, ngayong gabi, ang gabi ng mga gabi, na ikaw ay pinagpala ng Diyos. Hallelujah! Kaya I won't give up, eh, hindi mo makikita yon pero nasa yun na, daladala dala mo na, hawak-hawak mo na, kasama-kasama mo na, nasa buhay mo na, nasa bahay mo na, at kahit hindi mo pa makita, don't give up. Amen. O purihin ng Panginoon. At bakit tayo pagpapalain ng malaki? Why? The treasure of darkness and the hidden riches in order that every one of us will know that He is the God of Israel. Not the God of the Filipinos. Not the God of the Ilocanos. Not the God of the Tagalogs. Not the God of the Visayans, Cebuano, Hiligaynon, o kung ano man. But the God of Israel. Amen. Amen. Oh, purihin ng Panginoon. And who is that God? Who is the God of Israel? Ang Elohim, ang ibig pong sabihin ay the Creator God. Yung impo, ang ibig sabihin plural. Kaya kung titingnan mo, 34 verses of the 35 verses of Genesis ang tumutukoy sa Trinity. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Sila po ang magkakatuwang at magkakasama sa paglikha. The Word was God. The Word was with God and the Word was God. And there is nothing that was created but it was created with him and for him. Sabihin mo the God of Israel Ulitin mong muli, the God of, God of Israel. Not the God of Luzon, Visayas, or Mindanao, but the God of Israel. Ang pinag-uusapan po ay the God of Israel. Kaya't yung Ohim, oh ang ibig pong sabihin is, the sovereign Lord, He is the mighty, powerful God. Amen? Kaya doon pa lamang sa pangalan niyang Elohim, ay nandoon na ang kabuuan ng kapangyarihan niya bilang Diyos. Pero ang sabi rin ng, ng uh, Salmo, that God honored His Word above all His names. Wow! Pinarangalan niya ng higit sa lahat ng pangalan niya ang kanyang salita. Kaya kung ikaw ay hahawak sa salita niya at maninindigan sa salita niya at huwag kang kukurap at magtitiwala ka, mangyayari that He will give you the treasure of darkness and the hidden riches in secret places. Huwag kang mag-aalinlangan. And what, for what reason? Bakit ka bibigyan ng ganun laking kayamanan? That you will know that He is the God of Israel. Amen. Wow! Hallelujah! Amen? Amen! Hallelujah! Kaya sabihin mo, kaya pala umulan para piling-pili ang aabot sa mensaheng ito. Amen! limandaan uh, yung nakakita sa pag-akyat ng Panginoon sa langit at ang sabi ng Anghel kung paano niyang Jesus na ay umakyat sa langit, dito rin sa lugar na ito bababa. Mm -hmm. Hindi po sa Dabaw, yun po ay sa Mount of Olives. At kung titingnan po natin, ang Mount of Olives ay lugar na marami pong mga himala ang nangyari. Yan ayos kong inyong maunawa ang mabuti na ang piniling lugar ng Diyos at ngayon ay atin pong meron po tayong isang mamahalin ng higit kaysa sa iyong buhay. Sa Psalms 132 verse 13. Pag ginawa mo po ito for the Lord had chosen Zion, he had desired it for his habitation. Sapagkat ang Panginoon ay hinirang niya ang siyon at hinangad niya ito para sa kanyang tirahan. Verse 14. This is my rest forever. Here will I dwell for I have desired it. Kaya kailangang nasa iyong araw-araw na panalangin ng Israel. Partikular na ang Jerusalem. Kaya kung titingnan natin ang Jerusalem ay mahalaga sa lahat ng relihiyon. Kaya lahat ay naglalaban-laban just to occupy Jerusalem. Bakit nila pinag-aagawan? Dahil ito ang hinirang, ito ang center of the universe, ang Jerusalem. Ezekiel 5.5 Tingnan natin. Then said the Lord God, this is Jerusalem. I have set it in the midst of the nations and countries that are round about her. So, alin ang sentro ng daigdig? Sa ibang translation, the center of the universe is Jerusalem. Amen. Bakit na kasama dito sa ating pag-aaral ang Jerusalem? Dahil pag binaliwala mo ang Israel, babaliwalain ka rin ng Diyos. Mahal ng Diyos ang Israel kahit nagkasala. Mahal ng Diyos si Abraham dahil hindi siya sisira sa kanyang tipa na sinumpaan niya. Ang tipa niya ay kay Abraham, sinumpaan niya kay Isaac at sinakatuparan niya kay Jacob. Kaya napakahalaga na pahalagahan natin yung mahalaga sa Diyos. Kung merong pisikal na Jerusalem, yung New Jerusalem ay darating at ilalagay din doon sa lugar na yun. Oh, napakaganda po ng katotohanan. You shall know the truths and the truth shall set you free. Kaya ang sabi sa Psalms 122 verse hmm, verse 3. Psalms 122 verse 3, Jerusalem is builded as a city that is compact together. Verse 4, Whether the tribes go up, the tribes of the Lord, unto the testimony of Israel, to give thanks unto the name of the Lord. Verse 5, For there are set thrones of judgment, the thrones of the house of David. Verse 6, Pray for the peace of Jerusalem, they shall prosper that love thee. So, ang mananalangin lang para sa kapayapaan ng Jerusalem ay yung umiibig sa Jerusalem. Kaya kailangan isama natin sa prayer targets natin ang kapayapaan ng Jerusalem. Tatlong ulit po akong pumunta ng Jerusalem. At ang sabi ng kaibigan kong deputy uh, tourism secretary na si Secretary Benhur, ang sabi niya, dahil kaming mag-asawa ay dito sa kaniyang luncheon, uh, uh, dinner, at siya naging kaibigan namin. Ang sabi niya, do not be afraid. Because Jerusalem is the peaceful city on the face of the earth. At ang sabi niya, do you know why? Because all people are praying for the peace of Jerusalem. Kaya nga po napakahalaga pong ating unawain. I won't give up. Pero laging tandaan mo po 'yung tinatawag na lumingon ka sa pinagmula ng iyong lahi. Look back on your roots. Bagamat kung titingnan po natin, naturally ang ating pinagmula na ang ating mga ninuno. Pero spiritually, ang pinagmula natin ay ang Israel. Kaya, paano ito ikukonekta sa ating pananampalataya? Laging tandaan mo po na ang pag-ibig. So the first truth is that God's love won't give, He will not give up His love for you and for me. Hindi, hindi niya ipahihinto. Hindi niya patitigilin ang pag-ibig niya sa iyo at sa akin. Maging sino ka man. Kaya ang sabi ng Biblia, God is no respecter of person. Nag-aalilangan ka ngayon, mahal ka pa rin ng Diyos na sa kasalanan ka ngayon, mahal ka pa rin ng Diyos. Bagamat may consequence ang kasalanan, pero ang pag-ibig niya hindi nawawala. Dahil kung hindi tayo inibig ng Diyos, wala na sa ating buhay ngayon. Sa dami ng ating kasinungaling ang ginawat ni Lubid. Pero because of His plan, because of His love for all of us, that is why we are alive even at this moment. His love is forever. So who is the God of Israel? What is the God of Israel? Sa digmaan, ang sabi ng mga kalaban ng Israel sa panahon ni Joshua, natalo kami dahil ang Diyos ninyo ay Diyos ng kabundukan. Pero nagtawa lang ang Diyos. Kaya inilipat ang labanan. Talo namin kayo sa kapatagan. Pero talo pa rin siya sa ang Diyos ay Diyos ng kabundukan at Diyos ng kapatagan sapagkat ang Diyos ang Diyos ng lahat ng kanyang lika. Kaya nga, unawain po natin nung ito'y makita ko, the God of Israel is the God of miracles. The God of Israel is the God who divide the Red Sea. The God of Israel is the God who divide the Jordan River. The God of Israel is the one who Stop the sun. The God of Israel, pinakikinggan niya yung tumatawag sa kanya at pinaurong niya ng ilan degrees ang oras para lamang magtagumpay ang kanyang bayan. So if you will know the God of Israel, lahat ng kayaman ang bibigay sa iyo is for you to know the God of Israel. So don't give up darating na yung kayamanan mo ngayong gabi. Amen. Ngayon sasabihin naman ng iba pambihira itong pastor na ito nagtuturo ay alam mo bang mga walang trabaho yung marami dyan, at mga babae ang marami. Wala akong pakialam doon basta ang pakialam ko yung narinig ko ay aking ipapahayag. Amen? Amen. Dahil hindi naman sila ang Diyos ko. Ang Diyos ko ay yung nagsabi sa akin na sabihin ito sa inyo at sa buong maaabot ng uh, tinig na ito. Malugod po namin kayong inanihan sa ating mga revival meetings ngayong July 10, July 17, July 24, July 31 sa ganap na alas sa 6.30 ng gabi sa Biaya ng Diyos Christian Fellowship sa second Floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. Halina at maranasan ang biyaya, himala, at pagpapala ng ating Panginoong Hesus. Para po sa pagpapatuloy ng programang ito, kailangan po namin ang inyong panalangin at pinansyal na suporta sa bawat kaloob ng inyong ipapadala. Anuman ang halaga, bibigyan po namin kayo ng anointing oil bilang pasasalamat sa inyong pagtulong at pagsuporta sa Greg Durante Ministries. Amen. Amen? Amen? So paniwalaan mo, panalo ka. Hindi mo paniwalaan. Sorry. If you believe, great for you. If any person will not believe, condolence. <laughs> Sabagka, ang bawat mahahayag sa pulpito ng Diyos pag pinaniwalaan mangyayari sa buhay ng naniwala. At pag hindi pinaniwalaan, mangyayari din sa kanilang buhay sapagkat hindi nila malalasa ang kagandahan ng katotohanan na kaniyang narinig. Amen. Kaya nais kong inyong maunawaan, know the God of Israel. He is a loving God. He always do wonders, do signs, do miracles. Kaya nga kung titingnan po natin ang sabi ng Biblia that Jesus is approved by God through signs, wonders and miracles. So if your life of belief, Jesus freely performs signs, wonders and miracles, then you are doing good. Ang kailangan lang na may paniwalaan mo para makagawang malaya sa Yesu Kristo ng Himala. Hindi para sa atin lang, kundi para sa nakapaligid sa atin dahil, katulad ng hari, kung babasahin mo po ang Psalms 120 hanggang 133, umiiyak na ang mga uh, pinuno ng Israel. We always suffer contempt. Kahiyahiya kami, parang hindi ka na po gumagawa sa amin, Panginoon, at ito ay aming ikinalulungkot. Kailan mo ilalawit at ibubuhos sa amin ang awa? Marahil may mga umiiyak na ganyan. Pero katulad noon, Tandaan mo po, sa sandali na siya'y paniwalaan, yun yung sandali na siya'y gagawa ng Himala. Hindi siya makagagawa ng Himala sa mga taong hindi naniniwala sa ang Himala ay para sa mga naniniwala. At sa gayon, yung mga hindi naniniwala ay makikita nila that truly God do wonder, wondrous things on them. Kaya nga po, tingnan natin sa Psalms 126. At ang sabi po doon sa verse 5, napakahalaga po na ating maintindihan. They that sow in tears shall reap in joy. Marami pong luha tayong ginugol dahil doon sa pangarap na itinanim ng Diyos sa ating puso. At maraming taon na hindi nangyayari yung ating pangarap. Pero ano po ang sabi ng verse 6? He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. Pero kapansin-pansin po yung verse 3. Tingnan po natin. The Lord hath done great things for us, whereof we are glad. So believe that tonight, the Lord hath done great things for you. Amen! Amen. Amen. And then, ang, pag na, uh, ipahayag mo na may mga bagay na dakilang ginawa sa iyo ang Panginoon, makikita ito nung nakapaligid sa iyo sa verse 2. Then was our mouth filled with laughter and our tongue with singing. Then said they among the hidden, The Lord had done great things for them. Hello, sasabihin ng mga nagmamatsyag sa iyo dahil lagi kang umaalis ng alas 4 sa inyong bahay, ano bang ginagawa nitong kaibigan nating ito? At makikita nila na may pumaparada ng bagong sasakyan dahil kay may puso na magdala ng mga kaluluwa sa revival. At yun yung sandali na may nakita silang himala sa iyo, sasabihin nila, The Lord hath done great things for Him. Hello? Pero hindi mo yun alintana, hindi mo yun pansin dahil ikaw ang puso ay nakatuon lamang ay sa Diyos. Kaya nung marinig mo na na ikaw ay pinag-uusapan at sila'y humahanga sa Diyos natin, sa kamo mapupuna sa verse 4. O sa verse 3. The Lord hath done great things for us, whereof we are glad. Dahil alam mo ang pagpapala mo, pag minsan hindi mo ipinag-iingay, dahil abala sa sunod pang malalaki. Yung maiingay, yung may maliit lang na pagpapala. Dahil ang kasabihan, ang maingay na tubig ay mababaw. Ang malalim na tubig ay tahimik. Kaya hindi mo napapansin, pero napapansin na pala nung iyong mga nasa paligid, aba, may nangyayari na sa Kanya. Amen may nangyayari na sa kanya. Kaiba yung nangyayari sa kanya. Habang nagkakaedad, bumabata. <laughs> Hello? Nakukuha niyo po. Kaya yung iba na may tumatanda dahil lang isipan nila ay matanda. Dahil walang pangarap. Pero kaya ikaw ay bumabata dahil ang isipan mo ay katulad ng 20 anyos na nangangarap pa. Tingnan mo ang katabi mo ang makakapasok sa lupang pangako ay yung 20 anyos pababa. Kaya kailangan isipan mo, ay katulad ng sa bata, huwag mong sasabing matanda ka na. Walang tumatanda na may pangarap. Amen? Okay. Tandaan mo yan. Walang tumatanda na may pangarap. Ang tumatanda lang ay yung nag-give up ng pangarap. Kaya isigaw mo, I won't give up. I won't give up. I won't give up. Ang pangarap na buhat sa Diyos ay pangarap na pag namatay ka, tuloy-tuloy sa iyong apo. Hello? If it is with eternity, tuloy-tuloy yan, at ikay mag enjoy sa paglisan mo. Sino ba ang ayaw mamata? Yung mga taong walang pinangarap, kaya lungkot na lungkot at nagsisisi pag mamamatay na. Sayang. At ang maiksing sinyali sa sayang ay, eh, atang ang maiksing salitay. Huwag eh, <laughs> kang magpapabaya. Sabihin mo sa iyong katabi, huwag kang, kang magpapabaya. Nangyari na ang iyong pinaniwalaan sapagkat ang ating mukha'y bukas na bukas at magaang magaan ang ating katawan. Laging tandaan mo kung may kirot ang iyong katawan, sabihin mo ikaw ay istranghero. Sabihin mo sa kirot, kay estranghero, dahil ikaw ay nasa katawan na ni Jesus Kristo nung siya Mapa mapako sa Cruz. Kung ika'y may sakit na dinadala, wag mo dalhin yan. Ang sabi ron, ilagak mo ang iyong mga pasanin sa Diyos. Yun ay utos. Amen? Cast all your burden. For He will sustain you. Amen? Ano ba ang sustain? Tutustos ang kanan, Diyos. Dahil yung dalahin ay yung hindi mo sukatakalain kung paano mo malulutas. Kaya ilagak mo ito sa kamay ng Diyos at susustentuhan ka ng Diyos. Kaya pag gumawit ka ng Jehovah Jireh, my provider, totoo yun. Dahil nailagak mo na yung iyong dalahin, nailagak mo na yung iyong mga utang, nailagak mo na yung na-foreclose mong bahay. At ipinahintulot mo na malayang gumawaan Diyos para mabawi mo ang mga nawala sa iyo ng doble. Because God will repay you double for each trouble. 'Yun po ay salita ng Diyos. Amen. Kaya ikaw ang magiging pinakapinagpala sa lahat ng mga pinagpala. Because you have decided tonight that you won't give up. Isigaw natin. I won't give up. I won't give up. I won't give up. Oh, purihin ng Panginoon. So, the God of Israel is the God of miracles. Amen. The God of Israel can divide the Red Sea. And He can do it all over again. Amen? Amen. Magagawa niya na mula sa pagkalugi, iahon ka at ibangon at makakalimutan mo na ang pagkalugi sapagkat puro pagkita na lamang ang iyong makikita. Amen? So, ikaw ay naniniwala sa lingkod ng Diyos. Yes. Ang sumampalataya sa Diyos ay matatag ang buhay at ang naniwala sa lingkod ng Diyos ay maunlad ang buhay. Yes. So it is either you believe or you disbelieve. If you believe, I'm glad for you. If you do, don't believe, so condolence. So paulit-ulit ko po sinasabi yun dahil sayang. Pag hindi mo pinaniwalaan. And then second, yun pong pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan. At ang pag-ibig po ng Diyos ay hindi pa bago-bago. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Amen? Kung ibinigay niya ang pinakamahalaga sa Kanya, hindi kaya niya maibigay ang kailangan mo sa iyong buhay para sa iyong paglilingkod sa Diyos. Sawa ka na ba sa iyong mga napapanood ng mga negatibo at pangit na balita? Narito ang alternatibo, ang Great Day to Live na mapapanood sa Beam Channel 31, sa inyong local antenna, mapapanood sa buong Metro Manila at sa buong Pilipinas at sa ilang mga cable operator system na nagdadala ng palatong tunang ito sa pamamagitan ng Trinity Broadcasting Network. Mapapanood nyo po ang ating mga programa lunes hanggang webes, alas 9.30 ng gabi, at tuwing araw ng biyernes, alas 10.30 ng gabi at araw ng sabado, alas 11 ng gabi. Nari nyo rin po kami mapanood sa Church Channel via satellite at ilang mga cable operator system sa buong Pilipinas at karating bansa sa Asia. Lunes hanggang sabado, sa ganap na alas 12 ng hating gabi, alas 6 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 6 ng gabi. Ating ipapahayag na si Jesus lamang ang tanging daan tungo sa buhay na walang hanggan at ang aming dala ay laging mabuting balita Malugod po namin kayong inaanyahan sa ating mga revival meetings ngayong July 10, July 17, July 24, July 31 sa ganap na alas 6.30 ng gabi sa Biyaya ng Diyos Christian Fellowship sa 2nd Floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hill, San Juan. Halina at maranasan ang biyaya, himala at pagpapala ng ating Panginoong Jesus. Isipin mo po yan. Ang pag-ibig po ng Diyos ang kailangan nating paniwalaan 24 oras araw-araw sapagkat ang pag-ibig na iyon ay hindi nag-isip ng ikasisira natin sapagkat ang laman ng kanyang isipan magkaroon ka ng magandang kinabukasan at buhay. Kaya naaantala dahil kung saan-saan ka nakatingin, hindi kikilos ang Diyos pag may pinagtitiwalaan kang iba. Kung may tao kang inaasahan, kalimutan mo na yung taong yun at baka mapahamak pa. Dahil hindi pwedeng mabuhay ang isang taong sinasamba ng kapwa-tao. Sapagkat hindi ibig ng Diyos na mayahati sa kanyang kaluhalhatian. God is a jealous God and He will not share His glory to any of His creation. Kaya kailangang magtiwala tayo sa Diyos. Iyong siya sa atin. Kanino ka ba nagtitiwala? Sa pera ka ba nagtitiwala? Sa kamag-anak mo ba ikaw nagtitiwala? Sa kaibigan mo ba ikaw nagtitiwala? Pag may katiting na pinagtitiwala ang kalikha ng Diyos, wawa sa akin ng Diyos yung iyong pinagtitiwala. Huwag naman, kawawa naman. Lumipat tayong lahat ay sa pagtitiwala sa Diyos. Mapalad ang mga aba na walang inaasahan at pinagtitiwala ang kundi ang Diyos. Amen. Nabasa niyo po ba yun? So, ang pagibig ng Diyos ay hindi nagbabago. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan. Ang isipan ng Diyos ay laging sa kabutihan mo. Dahil hindi siya papayag na ang mga anak niya ay naghihirap. Kaya nga sabi ng Biblia, si Jesus ay naging mahirap para kayo'y magsiyaman. Ang sabi ng Biblia, ang mahirap sabihin na siya'y mayaman at ang mahina sabihin niyang siya'y malakas. Sumaliwanag so, maliwanag po niya. Kung nakakaramdam ka ng panghihina, sabihin mo, ako'y malakas, ako'y malakas. Sasabihin ng mga nakapaligid sa pambihira ito, iikay, iikay, malakas daw siya. Huwag mo silang pagpapansinin. Dahil ikaw ay may pananagutan ay sa Diyos. Amen? Dahil ikay anak ng Diyos, kaya ang iyong salita ay salita ng Diyos, hindi salita ng tao. Eh, huli naman ang tao eh. Yung blood circulation, natuklasan lang ni Lee Harvey. Pero yun ay matagal nang nasa Biblia sa Book of Leviticus na ang buhay ng tao ay nasa dugo. Kaya yung mga discovery, huli na po yun. Nasa Biblia lahat ng katotohanan. Kaya nga, unawain po nating mabuti. Ikaw ay iniibig ng Diyos at hindi katatanda na uugod-ugod ka at uugoy-ugoy ka at hindi ka pababayaan ng Diyos kapag ikay umasa lamang ay sa Diyos, huwag kang titingin sa home for the aged. Tumingin ka ay sa bahay ng Panginoon at lagi kang dumalo ng revival. Sabi nung iba, bakit si Brother Greg ang mga dumadaloy matatanda? <laughs> Sabagat sila lamang ay may pananampalataya. Ngunit ang matatanda ang maraming pera. <laughs> Amen. Amen. Kaya lang mga bata nang hihingi lang sa matanda. <laughs> Nakukuha niyo po. Kaya nga ating unawain, mas maganda ang matanda na parang bata sa pananampalataya sapagkat ang mga matanda na maalab sa Diyos ay mas matibay kaysa mga bata na kung ano-ano ang pinagagagawa. O oh, purihin ang Panginoon. Amen. Kaya unawain mong mabuti, kaya ang tunay na simbahan ay magkahalong matanda at bata, mayaman at mahirap. Dahil kung ang simbahan ay puro mayaman, hindi simbahan ng Diyos yun. Dahil wala silang paggagawaan dahil ang sabi sa Deuteronomy 15, ang sabi ron ano sa verse 7, ang mayaman sa inyo tulungan ang mahirap na inyong kasamahan. Eh kung puro mayaman sila, If there be among you a poor man of one of thy brethren within any of the gates in thy land which the Lord thy God giveth thee, thou shalt not harden thine heart nor shut thine hand from thy poor brother. Kaya nga, kung ikaw ay may kaya at may nakita kang tao na hindi makadalo, tanungin mo kung bakit hindi makadalo at kung pamasahe, bigyan mo pati pang merienda. Sa gayon, lalo kang payayamanin ng Diyos. Sa gayon, lalong puprotektahan ng Diyos ang iyong kabuhayan. At sabihin mo naman, baka naman uh, makonsinti, eh, hindi ka pa kumikilos, ay eh, pangungonsinti na agad ang iniisip mo, kumilos ka muna, at pag nakukonsinti na, hindi na padadaluhin ng Diyos yun. Hello? Basta ang ay gawin natin yung kaluban ng Diyos at gawin natin yung ipinagagawa ng Diyos at mahala ang Diyos kung paano ang resulta. Oh, purihin ng Panginoon. Sabi mo, salamat na ako ngayong ikasampung gabi. Oo. Oh. Kaya ang katotohanan, ng pag-ibig ng Diyos ay hindi tumitigil. His love is eternal. Kaya nga sabi ni John, sa 1 John 4, 8, Kilala niyo si John. Nandyan lang yan sa iyong Biblia. <laughs> tak sabi rito, He that loveth not knoweth not God, for God is love. Verse 9, In this was manifested the love of God toward us because that God sent His only begotten Son into the world that we might live through Him. So, paano raw tayo mabubuhay? Sa pamamagitan niya. At sino ang kanyang ka, isa-isat bugtong na anak, ang Diyos, na Panginoong Heso Kristo. At sa Kanya, yung manifest sa Kanya, binuhos ng Diyos ang pag-ibig ng Diyos. Ano ang sabi sa verse 10? Herein is love, not... Herein is love. Not that we loved God, but that He loved us and sent His Son to be the propitiation for our sins. Atin pong unawain, Si Kristo po ang kabayaran sa ating mga kasalanan. Kaya at ating unawain, mas makapangyarihan ang pag-ibig ng Diyos kaysa pag-ibig natin. Kaya sabi ni John, dito naroroon ang pagibig. Hindi dahil iniibig natin ng Diyos, kundi ang mahalaga iniibig niya tayo. Kaya nga po ako ay malakas, ako ay matibay sapagkat ako'y naniniwalang iniibig ako ng Diyos. Hello? At bakit ano ang katibayan kung iniibig ako ng Diyos? Ang kanyang anak na ipinadala para ako ay patawarin sa lahat ng kasalanan. Kaya, ang buhay ay mahaba sapagkat ikay iniibig ng Diyos. Ang tumatanda ay yung laging napapagod sa pagdalo sa gawain. Pero ang nabubuhay sa pagibig ng Diyos, laging malakas. Tingnan mo ang iyong katabi, sabihin mo kaya ka malakas dahil naniniwala kang iniibig ka ng Diyos. Kaya't iyong gawin. Do it! So ano ang gagawin mo? Paniwalaan mo ang Diyos ng Israel. Na ang Diyos ng Israel ay gagawa ng himala sa iyong buhay. Sapagkat ang kanyang espesyalidad, ay ang gumawa ng Himala sapagkat siya'y Diyos ng pag at siya'y Diyos ng Himala. Hindi ka makalimutan noong 1980, meron kaming guest speaker na American, American evangelist at ang sabi niya, Do you know what the love of God is? Tahimik kami dahil alam namin ang love of God, baka may bago siyang kahulugan. At ang sabi niya, this is the love of God. If you need something and There is nothing yet created on the face of the earth. The love of God is this. Just for you, God will create that you need. Na wala pa sa ibabaw ng lupa, ililikha ka ng Diyos. Yun ang pag-ibig ng Diyos. At pagkatapos noon, kaya nga po ako ay hinog sa mga propesiya ng mga propeta. At dumating ang isa namang prophet. At ang kawilihan ko ay laging paglingkuran yung mga bisita. So, yung taga bit, -bit lang ng kanyang daladalahan, maleta o kung ano man, briefcase. Pagdating namin doon sa isang bahay, bago kami maghapunan, inakap ako. At umiiyak siya. <laughs> Ikinuwento ang buhay ko. Kung ano ang buhay ko noon ay ito'y Amerikano. Noon lang kami nagkita. At ako iyak ng iyak dahil parang kasama ko siya doon sa buhay ko. At ipinahayag niya ang gagawin sa akin ng Diyos sa hinaharap. Na malaki ang gagawing paggamit sa iyo ng Diyos kaya huwag kang mapapagod at ito rin ang mensahe ko sa inyo, don't give up dahil malaki ang gagawin sa inyo ng Diyos. Isigaw mo li, don't give up. There are great things na nakabinbin, nakikilos ang Diyos sa iyong buhay. Dahil hindi ka pangkaraniwan. Hindi ka pangkaraniwan. Hindi ka pangkaraniwan. Nakukuha niyo po? Amen. Hold it on to the truth. Hindi ka pang karaniwan. Amen. You have an excellent spirit. Eh e magugulat ka kapag inakap mo itong katotohanan ito. Nakukuha niyo po. Sabihin mo, ay have a new address. A new address. <laughs> At sabihin mo, labis na pinagpala ang bahay ko. Kaya lahat ng anay ay lalayas. Lahat ng daga ay aalis. Lahat ng lamok ay aalis. At ang aking bahay mula ngayong gabi ay parang langit sa ibabaw ng lupa. Amen? Pararangalan ng Diyos ang iyong salita. Dahil yan ay pagpapasya na ikaw ay naniniwala na ang Diyos ng Israel ay Diyos mo rin. Amen? Kaya hindi ka na magugulat pag may krisis na Diyos ko, hindi na. Sasabihin mo, praise the Lord. Amen? Purihin ng Panginoon. Kaya nga, active na naman sa akin yung counter ko dahil ang nakita ko na ang Diyos ay pinupuri seven times a day. Sabi ko, Lord, ang sabi mo kay Pedro, pag nagkasala ang tao, 70 times 7, kaya kita'y pupurihin ng 70 times 7 a day. Eh lumampas na ako, nasa 500 plus na, na nagpupuri ako sa Diyos ngayong maghapong ito. Abay, iba. Totoo po, iba. Pag pinupuri mo pala ang Diyos ng tuloy-tuloy. Kaya bumili ka ng counter at sabihin mo, purihin ka Panginoon, purihin ka Panginoon, purihin ka Panginoon, dakila ka o Diyos, dakila ka o Diyos. Sabihin mo, I have a new address. Paniwalaan mo lang yan. Magugulat ka na lang sapagkat paggising mo isang umaga, dinadala na sa iyo ang bago mong address. Ikaw ba'y naniniwala? Kung naniniwala ka, good for you. I'm happy for you. Kung hindi ka naniniwala, condolence. <laughs> Kaya, do it that God will do it in your days. Gawin mo ang paniniwala at ang Diyos ay gagawa sa iyong mga araw sa iyong pinaniwalaan. Sabagkat ang pinaniniwalaan lamang ang gagawin ng Diyos. Kapag hindi pinaniwalaan, hindi ito gagawin ng Diyos. pag isahin ko ang mga sakit na aking napagtagumpayan o napagaling ng Diyos. pag sa isahin ko ang mga kabigo ang aking dinaanan at napagtagumpayan ko. Kaya't Buhay sa akin, I won't give up. Nung araw, ang aming kwentuhan ng mga lasenggo'y ganito, Pre, ba't mo nang uminom? Sabi ko, ayaw ko na talaga. Kung kailan pa, marami ka ng puhunan. Andami mo ng puhunan sa pabrika ng alak, sa kakapahihinto, hustuhin mo na. Hindi ganun po ang biruan ng mga lasego. Aba, eh, biruin mong hindi pa nag-aalmusal, eh, ang hawak na ilambanog, mga taga Quezon po, gano'n eh, pati babae. At hindi siya susuray-suray dahil hindi siya pwedeng, uh, hindi siya pwedeng mabuhay maghapon pag hindi siya uminom muna. Hindi siya nag-aalmusal, umiinom muna siya ng lambanog na pag sinindihan mo, lumiliab. Aba, napakagaling po sa husgado na mag ng mga kaso paglasing. Pero natuklasan ko na mas mabuti ang lasing ka sa kapuspusan ng Espiritu sa Ephesians 5.18. Mas malaking mga himala ang mangyayari. Kaya ngayon ang aking tinatayuan ngayong gabi, napakalaki na ng puhunan mong luha, napakalaking mga araw na ang ginugol mo sa pagtitiwala sa Diyos, ngayong kapabasusuko, sabihin mo sa iyong katabi, hindi na oy. Hinding hindi na ako titigil, hinding hindi na ako paawat sa ngayon malapit na, malapit na, malapit na, malapit ang aking ipinaglaban. Tonight is the night of all nights that you will receive. Because ikay na muhunan ang luha, ikay na muhunan ng pagdaing na parang isang babaeng mga anak, isisilang mo ngayong gabi ang iyong ipinaglihi, ang iyong ipinagbuntis ngayong gabi. Ngayong gabi, if you believe, good for you. Pero hindi ko na nasasabihin yung ikalwa. Because I believe you all believe. So now I declare, now I profess and confess and declare into the hearing of all angels that you receive it tonight. That you receive it tonight. Mari po kayong sumulat sa PO Box 4135 Manila, Philippines para po sa inyong mga prayer request at testimonies. At mari rin po kayong tumawag sa ating telepono bilang 723 8752 sa 726-4110 para sa mga ministry information at ibang mga katanungan. Mari din po kayo mag-text sa 0919-896-0904, 0915-391-7408 at sa 0922-820-9860. At kung kayo po'y napagpala, hinahamon po namin kayo na magbigay ng donasyon sa gawaing ito. Mari nyo pong ipadala sa Banco de Oro West Green Hills Branch, account name Greg Durante Ministries, Account number 219-800-6784. Padala nyo lamang po ang mga deposit slips sa pamamagitan ng fax sa 726-4110 o sa ating email address sa bishopgregorante at gmail.com. Malugod po namin kayong inaanyahan sa aming Sunday worship service sa ganap na alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon sa biyaya ng Diyos Christian Fellowship. Sa 2nd floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. At maaari nyo rin pong bisitahin ang ating website sa www.gregrante.com para sa mga preaching resources at iba pang detalye ng ministeryo ito.